Ayan guys, good morning. Panibagong araw, panibagong video po tayo ngayong araw na ito. Hanap nyo po ba ngayong summer ang mapreskong lugar? Ayan, inimbitahan ko po kayo na punta nyo po itong Blue Rock. Dito lang po yan matatagpuan sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Ayan guys, papakita ko po sa inyo guys yung kanilang area po rito guys. Bali ito po yung kanilang swimming pool dito. Bukal po ito guys. Maganda po itong lugar na to. Gawa ng napaka-presko ng tubig. Napakalinis. Ayan, comfortable po kayo dito guys maligo. Gawa ng safe na safe po sila dito. Ayan, meron din po sila dito guys mga cottages. Marami po dito mga cottages. Tsaka comfortable din po kayo. Gawa ng may mga CR din po sila dito. May lababo. Tamang tama pagka halimbawa ganyan may mga dala kayong mga pagkain, maghuhugas kayo, yan may mga lugar po dito na pwede nyo pong magamit para makapaghugas ng inyong mga daladalang gamit. Meron din po sila dito guys video okay kung gusto nyo pong magkanta-kanta, maglibang. Ayan, meron din po sila ditong video okay. Malawak po itong area na ito guys. Meron po ditong pang adult, ito po meron po dito mga pangbata. Ayan guys, dito lang po yan matatagpuan sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Napakaganda guys ng kanilang view dito guys kung gusto nyo magpicture. Ayan, meron din po sila dito mga pinapaupahang cottage. Mura lang po guys. May pinapaupahan din po sila dito video okay. Sulit na sulit yung gastos nyo dito guys. Napakamura lang guys ng kanilang entrance. 50 pesos sa adult at saka 30 pesos sa bata. 10 years old pababa wala na pong bayad. 10 years old pataas 30, tsaka sa mga adult po 50 pesos. Ayan guys, ang tubig po dito guys bukal. Meron po sila dito guys labasan ng kanilang tubig ito running water po ito guys, bukal, walang chlorine. Araw-araw po sila dito guys nagpapalit ng tubig. Pagdating namin dito kanina 30 minutes nagkakarga pa lang sila ng tubig dito sa kanilang pools. Bukal po 30 minutes puno na po ito. Bali ang lalim po nito guys 5 feet. May parte po dito malalim, may parte medyo mababaw. Ayan, iba-iba po dito guys ang kanilang paliguan. May pambata, may mga pang-adult. Talaga mag-i-enjoy po kayo dito guys. Gawa ng napakalamig ng tubig. Tamang-tama ngayong summer. Kaya sa mga naghahanap ng mga lugar na gusto nyo magpa-presko, ayan, dito lang po kayo guys pumunta. Napakabait na mag-asawang na may-ari nitong resort na to guys. Blue Rock. Tanong nyo na lang po. Blue Rock, dito lang po yan matatagpuan sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Ayan guys. Halimbawa po, meron po kayo dito mga malalaking service tulad ng mga 4 wheels. Ayan, meron po dito sila guys parking area. Wala po yung bayad. Napakaganda ng kanilang parking area. Malawak. Tsaka yung kanilang area ng pinagliliguan guys. Ayan, napaka-presko ang linaw ng tubig. Blue Rock kung tawagin, gawa ng yung reflect ng tubig guys. Talagang papansin natin, talagang nagkukulay blue. Ayan guys. Shout out na lang po sa aking mga follower po dyan. At saka kung bago ka pa lang po sa aking Facebook page, maraming salamat po. Pakipollow nyo na lang po ako. At saka pakisubscribe na lang po yung aming YouTube channel, Lucky Cell Vlog. Salamat po sa inyong patuloy na panonood ng aking mga videos. Ayan guys, sama nyo po pamilya nyo, mga kaibigan. Pasyalan nyo po dito yung Blue Rock Resort. Napakabait ng may-ari po nito. Ayan guys, yung kanilang dinadayo dito na paliguan, napaka-presko guys. Ayan. Ayan, napasyal po kami dito guys. Tama-tama, ngayong summer kasama namin ang buong pamilya. Ayan, nagpa-presko, naligo. Ayan guys, sulit naman yung aming
bayad dito sa kanila kasi napakamura lang ng kanilang entrance fee. Sa halagang 50 pesos guys, 7 to 5 ng hapon, 7 a.m. hanggang 5 p.m. Ayan, meron din po sila ditong overnight. Mura lang po ang kanilang charge po dito. Kaya inimbitahan ko po kayo. Pag may time po kayo, pasyalan nyo po itong Blue Rock para ma-experience nyo rin po yung ganda at presko ng kanilang swimming pool. Ayan guys.